kami. Ako ba Natin i-adjust ito eh. I-adjust ang ating movement na ready. Meron na tayong tinatawag na ship of state. Kung yung ship natin ngayon lumulubog, kung ship natin lumulubog, pwede na tayo lumipat kagad dun sa isang ship na kagad na pwedeng tumakbo. Yung sa iba, indirectly revolutionary transition, kaya nga sinabing transition revolutionary government, magkakaroon pa ng adjustment yan, magkakaroon pa ng singitan, kung ano. It's time consuming, magiging papasok pa dyan ang chaos at saka disorderly violence pa, baka pumasok pa ang NPA dyan, kasi yun sila ang desperate. Yan, yung opposition, desperate na yan, lalo na NPA na nagbabackup sa mga oligarch at sa mga political. Alam niyo, ngayon lang lumalabas talaga yan eh. Symbiotic relationship yan eh. Na yung mga oligarch, yung mga politicians, nagdidepende yan sa NPA. Kasi sila ang parang informal backup ng armed forces. Gusto nilang pirming may gulo kasi para hindi ma-disturbo at least si Duterte at saka magkaroon sila ng panahon para makasingit. Kaya pag inano natin itong ating 1899 Constitution, ay nako, i-apply kagad natin yung network of ng transparency kung saan ang idadaan natin sa bawat utos ng bagong government. Maganda yan. Ngayon ko lang naisip yan, sa lahat ng grupo, tayo ang pinaka-ready. Okay. Sapat na bang sagot na yun, Kap? Yes, nakakan ko. May another question. Last question para sa kasamahan natin. Kahit. Hindi ko na. Juan ba? Ang pag-shift into a federal state. May pinagawa na Digong. Yung ang namuno noon si retired Chief Justice Puno. Yung para ma-shift tayo from unicameral to federal parliamentary government. Now, pag hindi ito magawa, we consider it patay na yung kwanayan dahil dinaan ni Digong sa Kongreso, mga puro magnanakaw at saka mga korap at saka mga politiko yan. So, just like 1987 Constitution ni Cory, hindi man yun galing sa Kongreso. Even the 1973 Constitution, nagkuhan lang, pinabalik lang sa tao sa previous referendum. Kaya nga may yes or no. So at least approved. Pero hindi nanggaling sa Senate, sa Senatong at sa mga House of Representatives. So, siguro, para sa akin, yun na ang dapat natin nagabay pag ma-deklara talaga ang revolutionaryong gobyerno. Walang iba. Sa paningin namin, nagdeklara na tayo ng revolutionaryong gobyerno. Oo. Noong June 12. Di ba? Yes. Saka, hindi, Kigel, ipaliwanag mo, hindi revolutionary government pag nag-shift tayo sa 1899, hindi na revolutionary government yun. That is the government itself. It is also what I would call a shift to revolutionary governance. Yun. Constitution of 1899. Pero pakinggan muna natin si Jingle kasi nag-raise siya ng kanyang kamay. Jingle, ano ang comment mo dyan? Kasi nag-raise ka ng kamay mo kanina. You have the floor. Yes, good morning po sa lahat. Ang question ko lang dito, if we shifted to 1899 Constitution, what will happen to the government agencies na sa health departments like DOH, IATF, FDA, especially po doon sa mga directors nila? And then, is there ready? Meron na bang naka-ready na sabihin natin na batas na pwede na nating singilin tong mga taong itong in charge dito sa sitwasyon natin, like pwede na tayong
yung mga victims, mga namatayan, lahat ng mga naging biktima nitong humanity, meron na po bang ready doon na pwede na natin silang singilin, pwede nang gamitin na batas na pwede silang sampahan ng kaso? Na pagka ito po na-implement na po itong 1899 Constitution. Yes. Okay, Dr. Yeah, Pasada. Yeah, definitely. Kakarga sila ng kaso. Lahat ng existing criminal cases ngayon, they will remain intact. Hindi yan matatanggal. We will still follow the criminal laws ng na kasi set naman yan talagang almost the same ang criminal law sa 1899 Constitution tsaka sa mga statutes yan, by the way, statutes yan coming from the one section of the Constitution regarding justice and enforcement. Kaya lahat ng existing criminal cases, itutuloy yan, walang hihinto. Yung mga bagong criminal cases, yes, isasampayan. Pero at the same time, yung kanilang ginagawa sa palagay mo ng DOH ngayon, pwedeng palitan kagad si Duque under another Department of Health under the new 1899 Constitution. Go ahead. So, yun. Kaya lahat yan, kakasuhan yan. Hindi sila makakaano. As a matter of fact, kapos ng ginawa nila sa Malaysia, na lahat frozen lahat ng mga assets niyan. Kasi right away, siyempre hindi natin kagad sasabihin yan pag nangyari yan. Hindi nila alam yan. Frozen ng mga assets sila at saka merong hold departure order. Hindi sila makakalis ng bansa. Okay, yung mga lahat ng yan, sinasabi ni Dr. Posadas, ay kasama ito sa ating usapan kasi siyempre, inaalam natin kung ano mangyayari pag tayo nga ay lumipat na sa 1899 Constitution. Sa mga sinasabi ni Dr. Posadas, meron tayong tatlong sources of law sa bansa natin. Yung mga constitution, ang tawag po dyan ay organic law. Kumbaga, yun ang saligang batas. Yun ang pinaka-buod kung paano na-organize yung ating polity o yung ating bansa. Ngayon, meron sinasabing municipal law. Yun ang mga parang civil code, criminal code, mga ganon. Yun po ay hindi magbabago, sinasabi nga ni Dr. Posadas. It will remain the same. They will be retained at the moment. Pag take over ng 1899 Constitution, yung mga bagay na yon ay will remain and will be respected habang hindi pa binabago properly. Tapos meron naman tayong source ng mga batas na jurisprudence. Yung sinasabi ng mga desisyon ng korte natin hanggang mula sa mga korte ng first instance, regional trial courts, hanggang doon sa appellate court, at hanggang doon sa Supreme Court natin. Yung mga batas na yon, yung mga rulings na yon, i-retain din po natin yan. Tapos meron din tayong source ng batas na international treaties, kung ano na pagkayarihan natin at napagkasunduan sa mga iba't ibang bansa. Pag lipat natin sa 1899 Constitution, irerespeto pa rin natin yan. At ang pagbago natin dyan, ang pag-alis natin dyan, o ang halimbawa pag-adjust ng renegotiation ng mga treaties na yan ay dadaan na sa tamang proseso, but this time under the 1899 Constitution. Ito po, ako po ay hindi rin abogado, kaya lang pinag-aralan ko po itong mga sinasabi ko ngayon para maintindihan din ng mga hindi abogado ang mangyayari once na tayo lumipat sa 1899 Constitution. At tayo po ay hindi isang violent organization. Hindi tayo nagtatawag ng revolusyon. Ang tinatawag lang po natin, ang hinihingi po lang natin sa ating Pangulo at saka sa mga sandatahang lakas ng Pilipinas ay ang pag-alis sa control peacefully ng 1987 Constitution na defective na nga dahil sa mga nangyaring paglabag nila sa saligang batas na yan, at ang panumbalik natin ng ating dating mga pinanumpaang pagprotekta ng 1899 Constitution. Magsimula sa ating army. Yung army po natin ay 124 years old. It was founded in 1897
1 year before the 1898 Malolos Congress and 2 years before the 1899 Constitution was promulgated. Sinasabi lang po natin sa ating sandatahang lakas, kayo po ay mga descendants. Kayo po ang institutional inheritors of the tradition and the obligations of the Katipunan Army na pinaglaban yung ating kasarinlan noong panahon ng mga 1890s. Kaya hinihingi namin sa inyo na magpanumbalik na kayo sa talagang totoong saligang batas natin, which is the 1899 Constitution, na kailanman ay hindi inabrubaga o kaya hindi ihininto ng ating sariling mga mamamayan mula pa kahit na tayo ay napalipat-lipat na sa mga de facto constitution, 1935, Laurel Constitution, 1973 at 1987. Kaya peaceful ang ating proseso. At saka wala pong military dictatorship na mangyayari. Kasi ang military ay nanunumpa pa rin ng pagprotekta sa ating mga karapatan, but this time under the 1899 Constitution. Kaya ito pong ang ating ginagawa ay halos a very complementary effort sa ginawang deklarasyon ng mga iba't ibang grupo noong June 12, yung araw ng ating kasarinlan. Kaya ngayon, nag-uusap tayo, ini-explain natin po ito, at pinag-uusapan natin ngayon sa mga nakikinig sa atin, ito mangyayari dahil lumipat sa 1899 Constitution. May mga tanong po ba sila? We are ready to open the floor for questions para magkalina. Live, pwede ko maingon nga ako. Go ahead, Chams Bayeta, go ahead. Do you want to talk? Go ahead. Wait lang. Go ahead. Chams Bayeta, you're recognized. May tanong kayo? Ay! Okay, wala tanong. Anyway, Dr. Posadas, I think maganda rin explanation mo at ako'y nag-detalye ng konti. Pero baka may tanong pa ngayon si Kat. Sir, magtatanong ako mamaya, sir. Okay, Peter Carbon, you recognize. Okay. I appreciate itong initiative na ginagawa natin ngayon, lalo na sa iyo personally at sa grupo niyo. Ito, ang actually government Okay, Charles, go ahead. kailangan. Pero ang question ko lang, sir, paano natin how would this shadow government would function or would operate? Okay, ang tanong ni Peter Carbon, ang tanong niya ay how will we function? Right now, ang hinihingi lang po natin ay isang mapayapang pag-withdraw ng support ng ating military dito sa existing na constitution natin na namamayani ngayon ay nabasag-basag na itong 1987 constitution. Na alisin ang suporta nila dyan at ilipat sa 1899 constitution. Pero ang panawagan natin yan ay hindi naman nila kaagad susundin. Tulad ng ginawa nating deklarasyon noong June 12 ng mga iba't ibang grupo, sinabi natin na gusto nating magkaroon na ng revolutionary government. Pero ang more precise term dyan, we want a revolutionary governance so that we can start restructuring the ills of our society, ang mga kamalian na nangyayari sa lipunan natin ngayon. Kaya nga nagkaroon ng deklarasyon noong nakaraang June 12 na magkaroon tayo ng revolutionary government. Ngayon, we had to, since there has been no response, actually, kung pupunan nyo, ni walang nag-cover sa media, sa mainstream media na mga ginawa natin, inipit ng gusto, at parang deadma lang ang kanilang reaction ng mga iba. Pero,
magpapatuloy tayo ng panawagan na yon. At ang atin lang sasabihin sa panawagan natin, we are calling now for this withdrawal of support and a shift to the 1899 Constitution so that we can have a revolutionary governance under a new constitution, not under a military dictatorship, but under a new constitution to correct all the ills ng mga kamaliang nangyayari dito sa atin. Ngayon, sinasabi ni Jingle na dapat nang magkaroon ng pagbabago kaagad. Magagawa natin yon once na sumusunod na tayo sa 1899 Constitution at pangyayari yon pag magkaroon tayo ng enforcement dahil sa sumali na sa atin ang sangdatahang lakas ng Pilipinas. Yan. Habang wala pa po yon, ang kailangan natin gawin ay magkaroon ng continuous na pagpupulong-pulong na katulad nito na ginagawa natin. At tayo ay sumanib dito sa ating sinasabi kong Parliament of the Web. At marami pa tayong dapat isali dito para mapag-usapan ng gusto kung ano itong sinasabi natin. At saka ang gagawin natin ngayon muna ay ang mag-research ng mga facts, ng lahat ng bagay na mga dapat nating saliksikin para ang ating mga opinyon at ang ating mga sasabihin tungkol sa pagbabago ng ating bansa ay hindi lamang base sa opinyon, kundi base sa aktwal na mga nangyayari at aktwal na mga ebidensya ng pangangailangan ng pagbabago sa ating bayan. At ang gagawin natin ngayon, itong ating shadow government network, ay ang magsaliksik, mag-publish ng ating mga posisyon, at magkomunika sa ating mga kababayan na ito po ang ating gustong gawin. Ang sambayanang Pilipino ay gusto magkaroon ng revolutionary governance at pagreforma ng ating lipunan sa pamamaraan ng paglipat sa 1899 Constitution. Kumbaga ang sinasabi ko po, ang paglipat sa 1899 Constitution ay hindi ang objective natin as is na per se yun ang ating gustong gawin. Ito ay instrumento lamang natin para ma-reset o magkaroon ng panibagong panimula ang ating lipunan batay sa binigay sa ating dokumento ng ating mga forefathers, ng mga founding fathers natin, yung mga nagsimula ng ating bansa. At kaya lang nauntol ang pangyayaring yon dahil pinakailaman tayo nang himasok sa atin ang bansang Amerika, ginera nila tayo, dinouble cross nila tayo. Akala natin tutulong sila sa pagpaalis ng mga Kastila. Nung mapaalis natin ng Kastila, ang ginawa lang nila pala, sila naman ang papalit sa Kastila. Kaya, binabalik natin ngayon ang ating kasaysayan, kumbaga sa rewind. Rewind tayo ngayon, balik tayo sa ating pinanggalingan. At doon tayo magsimula ulit. Saan ba nawala ang ating landas? Doon, sa panahon na yun. Nung nang himasok sa atin ang mga banyaga. Kaya dapat, ngayon, ipaalam natin yan sa ating mga kababayan, ipaalam sa sambayanang Pilipino, at habang lalaki ang boses natin, kung maraming sumanib sa panawagan natin ito. Kaya kailangan ang lahat sa atin ay parang maging living newspapers na ikwento yung mga hindi na ikwentong tama sa ating mga kabataan upang dumami tayo. At pag ang boses natin ay marami, hindi pwedeng hindi tayo sundin ng mga nakakapangyari sa bansa natin. Kasi ang kapangyarihan ay galing sa tao. Yan. Tama-tama. Follow up lang ito, sir. Pwede kayang si President Duterte mismo ang makialam dito so that kasi kung dahil siya ang legitimate na Pangulo natin ngayon, ang military talaga ay loyal pa talaga sa leadership niya. Pero kung siya mismo ang ma-convince na there is a need for a revolutionary government for total change, I think hindi mahirap. So do we have access sa kanya on our movement na to? Palagay ko ang pwede sumugot po niyan ay si Kapitan Sikap Manggubat kasi sila ang pangalan nila ay RDRG po. Rodrigo Duterte Revolutionary Government. Ang tanong po ni Ginoong Carbon, Captain Manggubat,
ay ano ba yung access natin sa kay Pangulong Duterte kasi nanawagan tayo sa kanya na magkaroon tayo ng revolutionary governance noong June 12. Ano po ang sagot niya, Captain Manggubat? So para kahil kami ni Pete Carbon magkaisa. Isa lang kami. Sino po kayo? Magkasama kami po sa grupo. Kasama kami sa grupo sa MRRD Federalism, then RDRG. Ang tanong po ni Peter Carbon, at ano po yung sagot sa atin ni Ginoong Duterte? Dahil nanawagan tayo na magdeklara siya ng pagbabago sa bansa natin through revolutionary governance, di ba? Nakarating na sa kanyang panawagan natin yan, anong sagot niya sa atin? So para medyo kapag kasi nakikita niya halos hiwalay-hiwalay man tayo eh. Hindi pa natin na nagkaisa tayo. So sana may tactical alliance kung nagawa nung araw sana na kami dito sa Mindanao hindi kami nagsali sa IDSA. Sana kahit may COVID, kung talagang we are a patriotic and freedom-loving Filipinos na kailangan natin ang genuine change, magkaisa. Palagay ko, Ginoong Carbon, ang sagot ni Cap Manggubat ay kailangan nating gumawa ng mga pag-organisa sa buong bayan, sa buong bansa, para ang boses natin ay lumakas at lumaki para makinig sa atin si Ginoong Duterte. Tama sir, tama. Sige po, I think pagtuunan natin yan para naman makarating na malakas ang boses natin na makarating sa kanya. At, okay, Robert, Dr. Posadas, are you saying something? Yeah, sandali. Okay, so based on what we are trying to do, kailangan natin na dumami ang ating mga kasamahan. Mag-imbita tayo ng mga iba pa nating kasama sa ating sariling mga lugar. Padamihin ang mga sumusuporta sa ideyang ito. Sumali tayo sa mga structures natin, ng mga shadow structures natin, shadow Facebook groups na sumusunod na nagme-mirror o kaya ginagaya natin ang buong struktura ng gobyerno katulad ng shadow congress natin, meron tayong shadow DILG, meron tayong shadow DepEd. Depende sa interest ninyo, doon kayo sumali upang tayo ay lalong lumakas. Patuloy natin gawin yon. Ang pagpalakas natin. Ang Shadow Congress po, simula sa June 19, na birthday ni Ginoong Rizal, ng ating national hero, magkakaroon na tayo ng weekly plenary sessions. Bawat Sabado, mula alas 8 hanggang alas 12, magkakaroon tayo ng ganoong mga meeting na plenary ng Congress. Doon natin pag-uusapan tuwing Sabado ng umaga itong ating mga ginagawa sa pag-organisa ng mas maraming tao para mas lumaki ang ating boses. Yeah. Etong ginagawa natin ngayon is a practice. Ang ginagawa natin ngayon, tayo na ang parliamentary house ng 1899 Constitution. Nagpa-practice na tayo. Pero nasa practice pa rin tayo ng message. Yung ating stage na pinapaalam natin kung anong ating yung resolution na na-resolve na natin. Na pinipetition natin si President Duterte na mag-pledge ng allegiance sa 1899 Constitution. Kasi yung Constitution natin ng 1899, hindi pa namatay yan. Nire-revive lang natin, ready na yan to be implemented. At saka itong ginagawa natin ngayon, we are acting like a shadow congress na pinaparting natin ang ating message na yun ang gusto nating mangyari. And at the same time,
ang resolution natin is for President Duterte to pledge allegiance as part of his, kasi nasa constitution yan eh. Yung constitution ng presidente as an oath of office is to redress people's grievances. Yung grievances in the form of a petition, yun ang ginagawa natin ngayon. Eventually, magkakaroon tayo ng formal petition, pero meron tayong resolution na pinagbabasihan dyan. Ngayon, ang nangyari ngayon is part tayo ng people's will. Alam mo yung constitution, yung gobyerno, galing yan sa people's will. Nabuo lang formally in a constitution. Tayo, ang people's will, ang superior creator ng constitution. Ngayon, tayo, citizen tayo. Kahit na napakalit ang boses natin ngayon, na tumatawag tayo ng pansin, yung tinatawag nilang bulong lang or a whisper, part pa rin tayo ng people's will. Any part of the people's will is superior as a petition to any government. Kailangan pakinggan nila yan. Kaya nga lang nila hindi papakinggan ngayon dahil ang kala nila wala, which is actually what's happening. Kukunti pa tayo. Kasi nasa message stage pa tayo na pinapaalam natin, nag-exercise tayo as already members of the parliament. Kung hindi sundan ni Presidente Duterte yan, sinabi niya mismo, pagpalagay mo na dumating yung panahon na medyo marami na tayo at saka meron na tayong formal petition kung sakasakali, which we can do anytime. Timeless yan. Under any president, under any administration, pwede tayong magsalang ng formal petition na ipapaliwanag natin sa buong bansa, sa lahat ng ating dialect, para mas maraming sumali. So tayo nag-uumpisa pa lang ngayon. Now, kung sakasakaling sumagot si President Duterte na talagang, hey, hindi ko gagawin yan, then we can say constitutionally, meron siyang, yung duty niya is dereliction of duty. Ayaw niyang itupad-tupad yung oath of office niya. Kailangan pansinin tayo. Oh, ngayon, yung pansin niya pwedeng, okay, gagawin ko. Pwedeng ayaw. Pag sinabi niyang positively ayaw, then ang ating resolution is nakalagay na President Duterte and or the Armed Forces of the Philippines. Ngayon, ang Armed Forces of the Philippines, sasabihin niyan, hey, Mr. President, your oath of duty to listen to these people, to make changes. Why aren't you doing it? Oh, we are a continuation of the Katipunan Army. We have no choice, since you don't want to do it, to take over and enforce the 1899 Constitution as an extension of the Katipunan Army, which swore allegiance to the 1899 Constitution. Hindi na sila kailangan mag-swear allegiance kayo ang Armed Forces of the Philippines, kasi part sila or extension sila ng Katipunan Army na nakapag yung arming yun, naka-pledge na ng allegiance to 1899. Kaya pag balik-baliktad mo yan, we can debate anybody, kahit na yung highest Supreme Court Justice yan, kahit si Puno o si whatever, kahit na sino, si Carpio, lahat ng Supreme Court Justice yan, i-debate natin yan. Tingnan mo, iikot-ikutin lang natin yan, hindi sila makakapalag. So, exercise lang natin yan. Ngayon, kailangan lang malaman natin sufficiently na talagang sagot ni President Duterte na ayaw niyang pakinggan itong Congress natin. Okay? Hindi niya, ayaw niya exercise. Meron siyang duty doon sa Constitution eh. Ang oath of office niya is to redress yung grievance ng tao. Kung anong people's, yan ang mechanism ng pagbabago. Yan ang formal. Kaya nga itong ginagawa natin, covered tayo ng legal, constitutional, political, health-wise, pandemic-wise, lahat nandyan na. Kaya nagkataon na huwag na natin pabayaan ito, kaya at least maumpisahan natin through our Congress. Nag-exercise na tayo. Kaya Go ahead, I recognize Peter Carbon. Go ahead. Ang next ko na query or opinion, kasi ang isa sana sa isip ko, kapag bumalik pa tayo sa 1899 Constitution, parang paatras yung lakad natin. Samantala, nag-evolve na talaga ng malaki from that year, no, to the present. Ano kaya, ang amin kasi sa RDRG, ang hinangad namin na ang gobyerno natin dito sa Pilipinas, ang governance natin ay makaalis na from unitary form of government na yung centralized lang talaga
into a devolved one or with the federalism one, so that bawat state, bawat lugar dito sa Pilipinas ay mabigyan ng fair chance na umasenso. Yun ang hinahangad namin talaga sa RDRG, na makuha na tayo, ma-federalize na tayo. So Yan. it needs a revolutionary form of government to install that federalism. Yan talaga ang pinaka hinahangad namin, at we think it very fit sa panahon natin ngayon. Sa halip na umatras pa tayo sa 1899, dito na tayo ngayon sa modern at saka angkop sa natin, sa era natin ngayon. And we think of federalism as the best alternative. Wala Hindi tayo umaatras, Peter. Ginagamit lang natin ang 1899 Constitution as a reset button. Immediately adopted ang lahat ng existing laws under that 1899 Constitution through a retrofitting process, through a legal engineering process. As I was explaining, the American Constitution was created in 1776 and ratified by the 13 colonies of the United States in 1789. Okay? So it is a constitution that is old, but they have revised this, they have put amendments to it. 32 amendments proposed, 27 ratified and approved by the 49 or 50 states of America right now. So when we say we're shifting to the 1899 Constitution, we are not retrogressing. We are just using the 1899 Constitution as a legal mechanism through which we can adopt an existing De jure Constitution and then start the retrofitting process with existing municipal laws, existing jurisprudence, existing treaties, and we have to re-engineer it inside the 1899 Constitution. There is no walking back. There is only a process of adaptation and retrofitting. Ang nakikita kasi is that ang previous constitutions natin, whether Spanish or American sponsored constitutions, are all centralized form of government nilang pinopromote. Now, in the centralized form of government, ang mga provinces are left behind. So I think it's high time na to decentralize our government. Correct. By adopting the federalism system. Yes, Otherwise, and for your information, Mr. Carbon, the 1899 Constitution is a federal structure. Ganun ba? Yan. Yes, Oh. it is a federal structure and it is a parliamentary Sana structure. sasabihin ko eh. Oo. And let Dr. Posadas explain. Okay. I think that's Let Dr. Posadas explain, Okay. Mr. Carbon. I will give you the floor later on. Yeah, Mr. Carbon, itong movement natin is a direct form of shift to the 1899 Parliamentary Federal Constitution. Wala nang transition. Now, pag nag-shift na doon, yun ang talagang highest law of the land. Under the highest of the law of the land, walang martial law, walang dictatorship, kasi ang mga individual rights dadaan sa due process. At pagkatapos at the same time meron ng isang House of Parliament. Hindi na one central government. Yung mga provision dun sa 1899 Constitution, merong provision yun para ang lahat ng regions, whatever it is, provincial regions, magkakaroon ng independence sa self-reliance. Hindi na sila aasa sa central government sa kanilang mga industry o kaya yung mga budget. Magkakaroon sila ng sariling budget, magkakaroon sila ng sariling jurisdiction, magkakaroon sila ng governor. The only way na connected sila sa national government, hindi central government. No such thing as a central government sa ating parliamentary federal government. Ngayon, itong 1987 Constitution, that is the central government. Sa atin, sa 1899, walang central government. There is only one federal government. The rest will be state regional government. Kanya-kanyang kapares ng LGUs ngayon. Which, by the way, actually, yung mga LGUs nasa constitution yan na ginawa sa provision ng mga independent units yan.
Ang nangyayari ngayon, yung national emergency law pala na dineclare ni President Duterte is already expired. Kaya kung pipilitin nila ito si Governor Gwen Garcia na sumunod sa kanila, meron na sariling jurisdiction si Governor Garcia. Mai-invoke niya na wala na kayong pakialam dito, na ang national emergency law ninyo is expired na. Oh, wala pang report sa Congress para i-extend yun. Lagpas na, over 1 year and a half na yung national emergency law nila. Kampante sila sapagkat meron silang agenda. Ngayon, so, ang mangyari niyan, magkakaroon tayo kagad ng federal parliamentary government because the Constitution is for a parliamentary federal government. Walang central government. Kaya ang ganda, ready. Nandiyan na kagad. Doon sa iba, yung sinasabi lang mag-declare ng revolutionary government, transition pa lang yun. Magkakaroon pa ng process, magkakaroon pa ng meeting, magkakaroon pa ng committee, uutusan pa. It will be time consuming. Wala na tayong panahon doon. Doon magkakagulo, papasok at papasok yung mga opposition tsaka mga baka NPA pa, magkaroon pa ng civil war, mag-uumpisa yan eh. Ngayon, na-desperate sila, tatimingan tayo. Ngayon, pagdating ng federal government natin, especially ng federal 1899 federal parliamentary government, in place na kagad yan, i-enforce kagad ng military. Wala na makakapalag. Yung dun sa loob ng Constitution, hindi na transition yun. That is the government itself. Magkakaroon na lang ng adjustment sa mga executive branches of government. Supreme Court will remain intact kasi a Supreme Court is a Supreme Court in any other constitution. Mai-intact yan hanggang mapalitan ng mga terms nila o matapos na ang term nila. Yung Congress ngayon, yung mga representative ngayon, yung mga senators sa mga congressman, they will remain intact as they are until they are changed by election. Ngayon naman tayo as a shadow government, para tayong nagbabantay sa kanila ngayon, pero pag meron ng tayong federal parliamentary government, we will be the acting Congress muna. Hindi na transition. Nandun na kagad ang Congress natin. We are exercising it now. Ready tayo. Kaya lang, itong ating bosses, maliit pa, but nevertheless, itong bosses natin is superior. Bakit? Part tayo ng people's will eh. Kahit na bulong lang, still part ng people's will. And people's will is the superior creator of the Constitution and the government. Walang makakapalag dyan. Pag ikot-ikutin mo, mananalo tayo. Kaya lang, pag nabuo ng sarami, pwede tayong gumawa ng formal petition. Yung tinatawag ng plebiscite petition para si President Duterte at least mag-utos ng referendum na kung gusto nyo itong ganito, pag nanalo yun, formally, constitutionally, then wala rin siyang choice. At least sumagot siya. Sige, buuin niyo muna ako ng petition. So, at least may sagot. Kung magagawa natin yun, merong time, gagawin natin yun. Pero ready tayo to take over as a one house of parliament at saka one federal government. Lahat automatically magkakaroon ng autonomy. Those who would like to speak should raise your hands, and I'm giving the floor now to Peter Carbon. But those who would like to speak should press the reaction button and raise your hands, and I will recognize you in the order that you raised your hands, okay? Because you will be on a queue to the left hand side of our screen. Go ahead, Mr. Carbon, you are recognized. Sir, thank you. I appreciate so much the idea, the initiative, and the basis na 1899 Constitution. If that is all about federalism pa rin pala yung model, no, for change. So I signify my interest to this group and my willingness to always participate in this discussion. And for the meantime, leave muna ako, sir, kasi may gagawin pa ako na iba. At least kita-kita tayo kahit sa net man lang. And once again, I'd like to express my appreciation sa grupo. The Shadow Congress and join it so that you will be notified of future meetings and you will be able to attend.
Yeah. Okay. Okay, bye. Thank you. Bye-bye. Okay. Well, thank you very Yeah. much. I'm now recognizing Giancarlo EY. He raised his hand a long time ago, so let him speak now. Right? You recognize Giancarlo. Okay. Mr. Speaker, ano yung kahalagahan ng changes na gagawin natin para sa ating ekonomiya yung sa 1899 Constitution? Ano ang kahalagahan ng ano? Ano yung kahalagahan nitong changes natin na ipapatupad sa 1899 Constitution para sa ating Yan, Gil. Military Yung Economy. tinatanong mo, yung mga shadow structures natin, anong kahalagaan nun? Yung ba ang gusto mong itanong, Carlo? yung changes na dadawin natin sa 1899 Constitution. Yun lang po. Ano ang gagawin natin? Hindi ko maklaro yung tinatanong mong gagawin natin. Ano yun? Sa changes ba natin sa Constitution na ipapatupad, anong kahalagahan nito sa ating ekonomiya? Okay. Ulitin natin yung tanong mo. Ano ang mga pagbabago na mangyayari with the 1899 Constitution at saka anong kahalagahan noon para sa ating ekonomiya? Yes. Ang kahalagahan noon ng ating mga paglipat sa Constitution ay ang agad-agad na pagkakaroon ng federal structure ng gobyerno at saka gusto kong i-correct si Dr. Posadas na hindi walang central government. Meron pa rin central government pero ngayon under the 1899 Constitution meron sinasabing provincial districts. Alam niyo ba na yung 1899 malalaki po ang provincial districts na yan at saka meron sariling autonomous capability to tax. So federal ang structure na yan. Alam niyo ba noon na ang provincial districts ay sakop ang Marianas, sakop ang Palau. Ang Palau ay isang provincial district at sakop ang Guam. Ganyan kalaki ang sakop ng ating 1899 Constitution na hindi ibinalik sa atin ng mga Amerikano nang tayo matalo sa Philippine-American War. So in terms of economic development na mangyayari dahil sa magkakaroon na ng federal structure, ang mga decision-making process sa mga reconstituted na mga provincial districts na ito na magiging state, yan ang magkakaroon ng mga lokal na pagdesisyon ng mga tao dahil sa federalized na structure mismo ng 1899 Constitution. So pag ikaw ang nakatira sa halimbawa, lugar mo, Cagayan de Oro, tapos yung isang tiga Manila na hindi naman alam yung nangyayari sa Cagayan de Oro, nagdidikta sa'yo para paano mo gagawin ang pangabuhay mo dyan sa Cagayan de Oro, na hindi naman niya alam ang nangyayari dyan, siyempre mali-mali ang desisyon ng tiga Manila, di ba, Carlo? Correct. Federalized ang structure at localized ang decision making, may autonomy na sinasabi, ang mga desisyon ay mas tama at mas angkop sa mga pangangailangan ng mga tao. Yeah, Gil, tama. I stand corrected. Yung central government, sinabi ko, nawala. Actually, yan ang parang equivalent ng federal government. Yan ang parang yan ang for national defense and international treaties and defense. Yung tinatawag natin federal government, which is the equivalent of the central government. Yan ang nagko-coordinate. Pero Yes, in so far as independence at saka autonomy ng jurisdiction, yun ang tinatawag natin madi-decentralize. Yes. Kaya yan Okay. tama. Okay. So let us recognize Kap Manggubat. Go ahead. Kahil at saka Dr. Posadas, permission to leave kay may meeting pa ko kay Vice Mayor. Okay, go ahead and just join our shadow Congress. It is there in most of the things, and we will be also communicating with you, Kap. Sige, Kap. Thank you very much for joining us. Okay. So, Carlo, if you are satisfied with the answer to your question, please Yes, put your hand down because you keep on raising it. Do you still want to talk? No po. Balik lang ako later. Okay. So, go ahead.
Mukhang tumatawa sa'yo, pinangingitian ka ni Jingle. Siguro si Jingle ngayon pasalitain natin. Ano bang comment mo, Jingle? No, actually nasagot na rin po kanina, no. Kanina kasi meron sana ako doon idadagdag doon kay Sir Peter, yung shortest way ng pag-transit natin sa ano. Tapos yung kay Sir wala. At saka yung kay Sir Carlo. But anyway, all answered naman na po. So may isa na lang po akong tanong na how long we will do this shadow Congress before we come to the final decision or to final filing and final action to make it final official move na para sa sa ating final process ng official process para ma-adapt na po natin itong 1899. How long po and how many participants or how many members ang kailangan nating ma-attain dito sa Shuttle Congress bago po natin ito ma-final file po para sa mapabilis na yung proseso ng itong paglipat natin sa 1899 Constitution. Depende yan sa ating pag-organisa. Pero ang critical mass na hinahanap natin ay once makarating tayo sa 12% ng populasyon ng voters, voting population ng bansa natin, na sumasanib na sa atin, ang boses natin ay hindi na pwedeng pasubalian at edad malamang. So yan ay 12%. So kung ang ating botante ay 60 million, ang mga 12% niyan ay mga lampas sa 10 milyon. Okay? Hindi naman. Ang lampas sa 6 million, mga 6 to 7 million yan. Kung meron tayong ganong klaseng mga kasama na sumasanib na sa suporta ng ating allegiance sa 1899 Constitution, yan ang point na mararating natin yan. Kaya nga, inaapura natin ang pag-organisa natin, inaapura natin ang mga proseso ng paggamit ng mga digital instruments sa web para lumakas tayo ng gusto. At as much as possible, gusto nating mangyari yan within a period of 6 months to 1 year. Kaya yan ang ating timetable. Kaya nga, ang gagawin natin ngayon, ang ginagawa natin ngayon sa Shadow Congress is nag-i-invite tayo ng mga participation. Kasi tayo lang ang bali movement na mapagbubuhusan nila ng kanilang sama ng loob at saka kung anong mga sinasabi nila, kung anong gusto nila mangyari. So, pag pinagbigyan mo ang boses ng tao, kahit na konti-konti, lalakit-lalaki yan, meron silang ready Congress na pagbubuhusan, pwede nilang pagbuhusan ng sama ng loob nila kung anong mga gusto nila mangyari sa atin. Pirmi tayong nandyan. Kasi we are a movement. We are already structured. Hindi ka pares nung iba, hindi ko naman sa sinasabi, pero gusto rin natin mangyari ang ginagawa nila, na ang ginagawa nila is humihingi sila ng tulong, hindi pa nila alam kung anong gusto nilang mangyari. Sa atin, humihingi tayo ng tulong, alam natin ang gusto nating tulong. Specific. Yung kanila, sige, basta't magkaroon lang ng change of government, tayo, direct at saka specific ang gusto nating hinihingin tulong. Maliwanag. To clarify, ang sinasabi ni Dr. Posadas, meron na tayong blueprint in the form of the 1899 Philippine Constitution. Sila, habang sinasabi nila tayo magkaroon ng pagbabago, wala silang reset point, wala silang starting point. Kasi bubuuin pa nila habang nag-organisa sila ng mga iba-ibang grupo na sasama sa kanilang alyansa, pag-uusapan pa nila kung ano ang magbubuo sa kanila. Ang sinasabi ng ating movement, ito ang ating pagbuuan. Dito tayo mag-organisa around the 1899 Philippine Constitution. Kasi ito ang saligang batas na ipinamana sa atin ng ating mga ninuno. Kaya dapat tayo sumunod dito at dito tayo magsimula ng ating mga usapan. Kung meron man tayong mga panukalang gustong baguhin sa saligang batas na ito ng 1899 na Congress, ng 1899 Constitution,
gagawin na natin na yan under the framework of this Constitution kasi meron na siyang mga established rules and ways to amend them itself. So, hindi na tayo mangangapa ang sinasabi ni Dr. Posadas. Meron na tayong direksyon, meron tayong set of instructions. Madali na ang pagpunta sa kahit anong klaseng forma ng gobyerno na kailangan natin gawin under this new setup. Ang kagandahan nga ng in-explain natin, hindi tayo magdadaan sa isang proseso ng military dictatorship. Kasi may constitution palagi na sinusunod. Pag alis natin sa 1987 Constitution, kaagad-agad ang ating susunding Constitution ay ang 1899 Constitution. Halimbawa lang, example, maaaring gawin nating rule na ang lahat ng nakaupong Supreme Court Justice ngayon, pag sila ay sumumpa na susunod sa 1899 Constitution, sila ay mananatiling mga Supreme Court Justice habang buhay. Kasi yan ang isang talagayan na pwede natin gawin sa 1899 Constitution. Yung mga hindi sumumpa at ayaw sumunod sa 1899 Constitution, parang pinayat nila sa nila. Hindi na sila pwedeng umpo sa 1899 Supreme Court. Ganon din ang mga nasa Kongreso ngayon at saka nasa Senado. Pag sila ay sumumpa sa 1899 Constitution, sila ay mananatiling member ng Parliament. Ang kaibahan lang, itong mga senador, matigas ang ulo kasi akala nila big time sila kasi national ang kanilang constituency, bababa pa rin sila kasi wala namang nakalagay sa 1899 Constitution na Senado. Meron lang tayo dong unicameral assembly. Lahat ay mga members of parliament or members of the unicameral assembly under the 1899 Constitution. Ngayon, kung ayaw sila, hindi na sila senador. Wala na sila sa pwesto. Pero open sa kanila na sumali at sumanib sa 1899 Constitution. At pagdating ng eleksyon, hindi rin natin, kung kaya natin gawin, automatic, hindi natin aalisin ang pagkandidato nila sa 2022. Pero ngayon, wala nang COMELEC kasi wala namang constitutional protections na COMELEC doon sa 1899 Constitution. Ang gagawa ngayon ng eleksyon ay ang sitting Supreme Court kasama ang military na magiging enforcer ng pagkaroon ng peaceful na at honest na eleksyon sa ating bansa. So biglang magbabago ang proseso ng eleksyon natin na ngayon ay talamak ang dayaan. Kaya yan ang mangyayari. Pwedeng mangyari, alam mo, kasi ang ating resolution is President Duterte and or the Armed Forces of the Philippines as an extension of the Katipunan Army to enforce the 1899 Constitution. For all you know, kung ay sabi ni Duterte, ayoko, hindi ko gagawin yan, meron siyang dereliction of duty. Ayaw niyan tuparin yung oath of office niya sa Constitution na pakinggan ng tao kung anong gusto. So, tayo, kahit na maliit tayong mga boses ngayon sapagkat ang nasa messaging stage pa tayo Kahit na napakalit natin, kahit na bulong, we are still part of the people's will. Superior people's will, maski na maliit, superior pa rin tayo ang nakikreate ng gusto natin para sa tao. Well, Kaya go ahead. Kaya ang Armed Forces of the Philippines, for all you know, sabihin kay Duterte, Mr. President, ano ba? Ayaw nyo bang tuparin yung oath of office nyo na pakinggan yung tao? Duty nyo ho yan kung sabi ni Duterte, hindi ko susundan yung duty yan. Ano tawag doon? Dereliction of duty. Kaya sila, legitimately, validly, constitutionally, legally, we will enforce the 1899 Constitution as part of the extension of the Katipunan Army. Yung army namin noon, kami yun, yung army noon. Pinatupad namin noon, pinromulgate ni President Aguinaldo, promulgated na yan, so dapat i-enforce namin. Yun ang constitutional validity and legal validity, political validity, nandiyan na lahat. Yung sinasagot kong tanong kanina ni Jingle,
may enforce natin ito, Jingle, once sa mga taong may monopolya ng paghawak ng sandata sa ating bansa, ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ay sumalim sa atin. Kasi Yan. kahit na anong pamahalaan, kung walang sandatahang lakas na nakasanib sa'yo, walang pwersa ang constitution mo. Katulad ng ngayon, ang sabi sa Latin, law is silent in the face of arms. Ang ating 1899 Constitution ngayon ay tahimik at hindi sinusunod sa bansa natin kahit na siya ay ang ating de jure Constitution dahil sa ang sandatahang lakas ngayon ay sumusunod pa sa sira at basag na 1987 Constitution. Pag ang sandatahang lakas ay magsabi na ayaw na namin dito kasi basag-basag na to at ginagago nyo itong 1987 Constitution, babalik na kami sa dati naming sinumpaang pagsuporta bilang mga descendants ng Katipunan Army dito sa 1899 Constitution. Immediately enforce in effect ang 1899 Constitution. At diyan na mangyayari ang sinasabi ni Jingle na may papakasatupad na natin ang mga probisyon ng 1899 Constitution. Pero habang wala ang suporta ng sandatahang lakas na yan, tayo ay magpupunyagi na kausapin ang lahat ng mga sundalo. Sabihin natin na ito ang dapat nilang gawin para makumbinsi pati yung mga commanding generals nila, mga officers nila na umalis na sa pagsunod sa 1987 Constitution na binastos na at ginago na nitong ating mga kasalukuyang mga opisyal ng gobyerno at bumalik na sa ating totoong konstitusyon na 1899 Constitution. Okay, I recognize Carlo. Okay. May I suggest ng sana, no? Kung maaari sana na maging independent na talaga ating DOH under sa 1899 Constitution dahil nagagamit ito sa mga hindi magandang gawain Napapansin ko lang Sana ho, Ano ang tanong? isa na ito talaga. Suggestion ko lang to. Ha? Suggestion ko lang to. Anong suggestion mo? Na maging independente ang DOH under sa ating 1899 Constitution. Yan ang sana po. Paano magiging independent yan? Wala yan sa kahit anong constitutional law. Yan ay isang departamento lamang ng eksekutibo. Ang tripartite powers ng constitutional law, organic law, laging sineseparate ang powers of the executive, ang powers of the legislature, at saka powers of the judiciary. Dito sa 1899 Constitution, ang pinakamalakas na grupo ay ang Congress, ang 1899 Congress. Kasi doon nagsasanib ang lakas ng eksekutibo at ang lakas ng legislature. Ang sinasabi mong DOH, kasama lang yan sa executive powers. Hindi pwede maging independent yan based on the doctrine of separation of powers. Kaya mag-aral ka ng konti, Carlo, tungkol sa basic political science para maintindihan mo yung prosesong ginagawa din natin. Yan ay advice ko sa iyo para matutunan mo ang proseso ng constitutional changes. Saka ang Department of Health, Carlo, hindi mawawala yan. Ang mawawala lang yung secretary. Kasi yung mga departments, yung Department of Labor, Department of Health, Social Security, lahat yan magiging intact, hindi mawawala. Yung mga management lang ang papalitan. Yung pagpapatakbo ng Department of Health, yan ang mapapalitan. Sigurado yan. Yan ang uunang-unahin. Kasi ito ang nangyayari, sa kaguluhan ng ekonomiya at saka ng tao, ng health, saka confusion, saka chaos, yan sila mismo, wala na silang compassion, saka matitigas na ulo nila. Parang meron na silang tinatago talaga na agenda. Kaya magiging, ang mapapalitan si Duque, yung tao, hindi yung department. At magagawa kagad yun pag meron na tayong constitution na tumatakbo. Yun ang munang unahin. Kailangan yung 1899 Constitution, doon magpa-function ang government.
Kung si Digong pa Ayun. rin ang gusto, siya pa rin ang temporary prime minister under the new system. Ngayon, si Digong, sasabihin naman ng mga military, Mr. President, bakit ayaw nyo tuparin yung oath of duty nyo? Pakinggan nyo ang tao. Itong mga taong ito, meron talaga silang movement na valid, political, constitutional, reading gobyerno. Ayaw nyo pakinggan. Ano ang sagot nyo? So anong sagot ni Duterte? Magkakabaluktot-baluktot siya. Kailangan sagutin niya. Either yes or no. Kung bakit niya ayaw, regardless kung bakit niya ayaw, kailangan tuparin niya yung oath of office niya. Otherwise, yung mismong tao ang magsasabi sa kanya na dereliction of duty. Ngayon pa lang binviolate niya ng Constitution yung declaration ng National Emergency Law, expired na. Kinokontrol niya lahat ng LGUs, lahat ng probinsya, lahat ng governors. Hindi na, illegal na yung kanyang yung National Emergency Law. Unauthorized na yan. Kaya pwede nang pumalag yung mga LGUs ngayon. Pag nalaman to ng mga LGUs na under the government, federal parliamentary government, yun ang isa pang, I think, point na dapat natin ipaalam sa mga LGUs na sila ay independent na ngayon as of now because the National Emergency Law is expired. Ngayon, kung gusto nyo tumuloy itong ganitong pamamaraan, ito na ho yung ating malolos sa 1899 Constitution. Right there and there, recognize na kayo. You can function right away without being changed, yung mga tao. Yes. Correct. So we are entertaining questions from others, like we have Nieva, we have Mary, we have Dr. Hobaida, we have Willie, and we also have Ismael Dr. Manong. Do you have any questions, Ismael? We are from Mindanao, I think, with your name. I think we can give you the floor if you have any questions. Ma'am Jingle. You have to unmute yourself. Okay, so it seems there are no questions from Ismael. Mary Jane, you'd like to have a question? Go ahead. Hello. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Mary Jane Vidal, go ahead. You're I'm Fred recognized. from Tacurong City, province of Sultan Kudarat, Region 12, Mindanao. My inquiry about the issue is actually how our President Rodrigo Duterte can follow the advice of the military if he's following the present constitution. Sabihin lang ni Presidente, paano ko I will violate my and right kasi ang ginagamit natin ngayon is the present constitution that is 19 that is correct constitution. Besides, the 1899 constitution was amended by the 1935 constitution. So paano natin magamit ang 1899 ngayon when we are enforcing the present constitution? So ibig ko sabihin, we have first to abolish the present constitution, then we have to follow the 1899 constitution. Medyo mahirap kasi yun. Kasi it is a long process. We have to amend the constitution or abolish the present constitution para masunod ang plano natin na gano'n. Okay. Kasi, Dr. Posadas, go ahead. Okay. Yeah. Yung sa 1987 Constitution, meron dun provision na si President Duterte nag-swear allegiance dun, di ba? Nag-take office siya under the 1987 Constitution. Okay. In the first place, yung 1987 Constitution is already patch up. Hindi na masyadong natupad yun. But nevertheless, noong nag-oath of office si President Duterte sa 1987 Constitution, meron dun provision
na sinasabi niyang I swear to defend the Constitution and follow and so forth and so on and to redress people's grievances. Okay? Yun ang part ng Constitution na procedure na kung gusto ng tao na baguhin ang Constitution o na gusto nilang palitan yung presidente that goes out with the Constitution, yun ang part na dapat sundan ni President Duterte. Kasi Ayun, pag yun nga. merong That is yung yung Constitution. unang-una yung 1987 Constitution or yung sinasabi ba yung 1899 Constitution na bago ng 1935 Constitution? Hindi. Hindi, hindi. present Constitution, 1987 Constitution, which is being followed under oath ni President Yan. Go. So, doon sa oath niya doon sa 1987 Constitution, sabi ng Constitution, President, nag-oath of office ka, napakinggan mo ang tao. Kung gusto nila ng pagbabago, yun ang paraan na escape valve o paraan para ang tao, ng gusto ng tao, na people's will, by the way, is the superior creator ng Constitution. Kaya dapat pakinggan mo yan. Kasi dyan nanggaling ang Constitution sa people's will. Tayo, Okay, kahit na maliit na boses tayo, we're still part of the petition and part of the people's will, which is the superior creator of the Constitution. Pakinggan ni Duterte. Ano ba naman yung sabihin niya, okay, under my oath of office, pakinggan ko kayo. Oh, ngayon, dapat pag pinakinggan niya, dapat meron siyang sagot, di ba? Di ba? Oh. Yun lang hinihingi natin. Ngayon, ang ginagawa natin is hindi natin binabago yung 1987 Constitution. Gusto lang nga natin na set aside na yun, considered the superseded, hindi abolished. But ang papalit ngayon yung 1899 Constitution na ready to go and ready to be implemented by the Armed Forces of the Philippines. Walang martial law, merong due process, lahat ng departments will remain intact, Supreme Court will remain intact, except COMELEC and Smartmatic, tanggal kagad yan. At saka yung Department of Health, papalitan yan si Secretary Duque, iba na magpapatakbo. No problem dyan sa mga palit. Pero ang problema is it is not easy to just to abolish the present Constitution and place the other one, which is I believe it is the correct process. It is a revolutionary one. Kasi what the voice of the people, may ilan ba majority ng sumasabi na ito ang gagawin natin, alisin ang 1987 Constitution, ilagay natin ang 1899. It is easy to say. Pero may gawin dahil mayroon tayong may pro, may against. Tapos how we can justify nga okay ang just palit natin. We replace the 1897 without opposition. Oh, kasi ang tao nagsasabi ngayon, it is not the majority. It is not the real voice of the people. Gaya ng EDSA. Iba sa EDSA. Iba man yun. Yung sa EDSA, rebellion yun sa EDSA. Tayo, dinadaan natin sa constitutional process. Kasi nga doon sa 1987 Constitution, meron dong part na kung gusto ng tao na baguhin ang Constitution, ang presidente is makikinig sa tao through a petition or a rally na mangyayari. Pero ang gagawin natin, hindi magra-rally, kung hindi by virtue of our shadow Congress, we will now make proclamations and declarations na as though we are the acting shadow government ng Congress. Kaya right now, meron tayong resolution formally to present it to President Duterte and the Armed Forces of the Philippines. Now, antayin natin, siguro in one way or two, na sumagot si Duterte, either gusto niya o ayaw niya. Kasi Tama sabi ng... Tama si Mary Jane.
Hindi ko alam. I have to address you, Mary Jane, kasi hindi naman ikaw nag-identify ng sarili mo. Kayo dyan sa, sabi mo, Region 12, talagang kailangan ang mayoriya ang humingi nitong pagbabago at pag-adapt ng 1899 Constitution. Yeah, okay. Kaya nga itong ating movement na ito ay simula na ito ng pagkumbinsi natin sa ating mga ibang kasamahan na ito ang paraan para magkaroon ng pagbabago sa matiwasay at mapayapang paraan na tayo ay lumipat mula sa 1987 Constitution papunta sa 1899 Constitution. We'll Ngayon, build pag up. marami tayo na nagsasabi noon, hindi pwedeng deadmahin lang tayo ng military at saka ng presidente. Kailangan sundin nila yung mayoriya. Pero kailangan maging mayoriya tayo. Paano tayo magiging mayoriya? Magiging mayoriya tayo kung tayo magkwento at ating ipaalam sa ibang mga kababayan natin na ito ang mas maiging pamamaraan para magkaroon ng pagbabago sa bansa natin. At saka hindi madali. Itong sinasabi, hindi talaga madali. Talagang mahirap. But, hindi porke mahirap, hindi tayo susuko. Sapagkat, pagbaliktad-baliktarin mo, protect, Okay. Naintindihan ko. okay. I am Fred Pasol pala, Fred Pasol, college Oh. professor in political science. Yeah, kamusta kayo? Okay. Okay, salamat sa tanong ninyo. Kami dito na yan. We have been supporting the advocacy of President Duterte toward federalism. Yeah. We are depending on the national leadership, especially from your group, kung paano ang gawin talaga para matupad ang minimiti nating pagbabago. Yes. Inumpisahan na nga natin ngayon. We adhere to your decision sa mga sumusunod. So tingnan natin kasi nagsusuporta kami talaga sa inyo. Tingnan natin kung anong proseso na ibigay sa amin dito sa region para at least we can the necessary action na makatulong kami sa national leadership. Yan. Okay. Okay. Si Fred Pasol. Okay. Okay, thank you very much for your question and clarification. Are there any other comments from the group? We have been discussing, I think that is Willie, and there is Florifes, Eduardo, Ismael, and Dr. Obaida. You have not said anything. And Nieva Alcantara. So do you have anybody with questions or comments regarding the discussions which we have dealt with? Jingle, Florifes, who would like to talk right now? I'm giving the floor to Nieva Alcantara. Do you have anything to say, Nieva? Dr. Obaida, I'm giving the floor to Dr. Obaida. Go ahead. Hello, good morning po sa lahat. Kunti lang po ang tanong ko po, what will be my role as a listener here and a member of this group? Well, we heard the question. Ulitin ko po. Yes, go ahead. Inulit ko po, ano po ang role ko bilang miyembro dito para po mapadali ang ating hinihingi? Nasa proseso tayo ngayon ang pagkumbinsi sa mga iba nating kasamahan tungkol sa 1899 Constitution. Meron tayong Facebook group, yung Shadow House of Representatives, at doon nakalagay ang grupo na pwede nating salihan. Doon tayo mag-attend tayo ng plenary sessions every Saturday.
sa ating grupo at Yes. doon natin sasabihin ang mga dapat natin gawin on a week-to-week basis para dumami ang mga tao na naniniwala na ang ating 1899 Constitution ang dapat mamayani sa ating bayan. Okay, another question po, sir. Is this a shifting from revolutionary government? We are Are we shifting? complementary to the demand for a revolutionary government because in effect, we will be undergoing a revolutionary governance once we shift to the 1899 Constitution. But once the shift is done to the 1899 Constitution, with the military pledging allegiance to the 1899 Constitution, there is no need to have a revolutionary government. But we will impose we will be conducting revolutionary governance in the process of using the 1899 Constitution para baguhin ang mga maling patakaran at pamamalakad sa bayan natin. Oh, sige, well taken po, well taken. Yeah. I-post natin dyan sa chat yung ating Shadow Congress na Facebook page para makasali ang mga tao na interesado na magpatuloy sa ating weekly plenary sessions na magsisimula sa birthday ni Dr. Rizal sa June 19, Sabado. At magkakaroon tayo ng session ng ating 1899 Congress na pinag-uusapan ay itong ating tinatalakay sa ngayon. Maraming salamat, Dr. Thank you, sir. Thank you. Okay. Hindi rin masasabay ito sa Saturday before the State of the Day for address ng Pangulo sa Hulyo, yung patuloy natin Zoom session. Ito ba? Gusto ko na sa mapayapa ito. Kung kalimutan din yung Constitution to revolutionary government. May tanong ka ba, Giancarlo? Oo. Anong tanong mo? Yung sa Saturday ba, before na tuloy-tuloy pa rin yan yung dadabay natin? Tuwing Sabado, may meeting ang grupo natin. Yung plenary session ng Congress, ng 1899 Congress, every Saturday from 8 in the morning to 12 noon. Okay. Doon, pag-uusapan natin kung paano tayo magkaroon ng mga materyales at mga PowerPoint decks at saka mga communication na ipapamahagi natin sa mga kasamahan natin through either forwarding ng mga private messaging or mga emails na ating gagawin through the web. Yes. Okay. Okay, kasasali lang sa atin ni Julian Bediano, ni Kian Bediano. At siguro makikinig lang muna siya unless may tanong siya. Dr. Obayba, meron pa ba kayong mga ibang tanong? Si Kuya Bediano. Wala na po, sir. Wala na po. Okay, maraming salamat, Dr. Obayba. I'm recognizing you, Kuya. Morning po. Sana po, I'm late po. Ano pong topic? Ang pinag-uusapan natin ay yung gawa ng mga emyenda o pagbabago na gagamitin natin ang pagpapanumbalik sa 1899 Constitution at anong mga problema ang ating inaharap para mangyari iyon. Yun ang pinag-uusapan dito. Kaya ngayon ang nakapagsalita na kaming dalawa, ako at saka si Dr. Posadas, at ngayon ay nasa stage tayo ng question and answer kung ano mga tanong mo. Kung may tanong ka tungkol sa kung paano natin gagawin ang pagbabago sa pamamaraan ng paglipat ng ating Constitution sa 1899 Constitution, yun ang ating gagawin. Merong maingay na isa, no? Merong maingay. Jan, sa'yo ba yan? Maingay? Go ahead, Jan. May tanong ka ba?
Okay, nawala ng ingay. Salamat. Sorry po. Dahil po sa pag-amenda, may parang ano po ito. Pwede pala baguhin yung 1899, yung babaguhin natin yung batas sa 1899. Kasi tayo lumipat sa 1899 Constitution, may mga ibang bahagi niya na siguro dapat nating enmendahan para mai-angkop natin sa kalagayan natin ngayon. Katulad nung sinasabi ko nga, yung American Constitution na ginawa nila noong 1776, nagkaroon na yan ng 32 amendments, 32 na amendments. Out of that, 27 na ang ratify ng kanilang mga states. Kasi doon, federal structure sila eh. Pag mayroong amendment, kailangan pagpasan na sa Kongreso kasi ang ginagawa nila doon, wala silang congressional, hindi sila tumatawag ng Constitutional Convention. Ang ginagawa nila, yung US Congress is converted into a constituent assembly at sila ay gumagawa ng amendments to the Constitution. At ngayon, pagpasado na sa US Congress ang amendments to the Constitution, ito ngayon ay ilalako sa lahat ng mga 50 states ng Amerika at ang mga states na to ay mag-ratify ng Constitution na ito through their own state Senate and state House of Representatives. Yun ang proseso nila. Yung mga Congress, kasi ang Amerika, meron silang mga state Senate at saka state House, at saka meron din silang US Congress of the Representatives, at saka meron din silang US Senate. Yung mga yon, yung mga grupong yon, yun ang nagagawa ng emyenda sa kanilang Constitution. Tayo, ang ginagawa natin ngayon ay pinaghahandaan natin ang panahon na makukumbinsin natin ang sandatahang lakas na ilipat ang kanilang pagsuporta mula sa 1987 Constitution papunta dito sa 1899 Constitution. At naghahanda na tayo sa panahon na yon na kailangan nating lagyan ng mga emyenda o mga pagbabago yung 1899 Constitution para ito ay may angkop sa kalagayan natin ngayon. Kaya yun ang topic natin yan. Okay. Wait, may question lang po ako, no? Still? Go ahead. Go ahead, Carlo. May question lang po ako, no? Yung sa di ba, sa kapulisan din natin, makakasama din pa sa mapapa-implement ng 1899 Constitution na ito, Hill? Lahat, no? Anong gusto mo maisama sa 1899 Constitution, Carlo? Kasama ba yung ating kapulisan sa magpapatupad ng Constitution? Kasama ang kapulisan sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Yeah. Si Mr. Speaker, Dr. Posada. Yeah. Yung Armed Forces of the Philippines, mga Philippine National Police, they're all part of the armed forces ng parliamentary federal government under the 1899 Constitution. Hindi matatanggal yan. Yan ang mga enforcers ng law. As a matter of fact, sila mag-enforce ng mga criminal laws, ang Department of Justice, whatever, mga court orders. Hindi magbabago yan. Intact ang Philippine National Police, tsaka of course, ang ating Armed Forces of the Philippines. Okay? So, okay, si Emmanuel Datumanong, you can have the floor if you want to ask something. Okay, so let's say your Jingle, since nobody else is raising their hand. Go ahead, Jingle, you're recognized. Mr. Speaker, aside from this plenary Congress that we always conduct every Saturday, and then to campaign through social media, do we have a formal invitation already sent to the Armed Forces of the Philippines so that we can call their attention as fast as we can? Yes, you can. We are in contact with some of the top generals of the
Philippines, including the retired military that are inside the administration of Duterte. For instance, I inform Hermogenes Esperon, the National Security Advisor, about what they're doing, and I emphasize to him that we are not any revolutionary or we are not a violent group that he should be concerned about in terms of national security, because we are making our demands in a peaceful manner. We are also informing other members of the cabinet of Duterte who are sympathetic to us, like, for instance, Ipimako Demsing, who is for a revolutionary government, as well as Benito Ranque, Undersecretary of Energy. And we are sending our content and yung mga datos natin at mga postings natin na nagsusuporta sa ating advocacy, at binibigay natin sa mga opisyal ng military, mula sa ordinaryong mga sundalo hanggang sa mga sarhento, hanggang sa tenyente, kapitan, major, colonel, generals. Kasi pinapaalam natin sa kanila na ang ganitong inaasam natin na pagbabago ay hindi mangyayari kung walang suporta sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Pero ang hihingi natin ay isang prosesong peaceful, kaya kayo mismo, kung meron kayo mga kilalang mga militar o pulis, kailangan bigyan nyo sila, i-email nyo o i-text ninyo tungkol dito, at pag-usapan ninyo, i-discuss nyo sa kanila kung ano ang ating gustong mangyari, kung ano ang ating advokasya, kung bakit natin gusto na bumalik at ipanumbalik ang allegiance natin lahat sa 1899 Constitution. Tsaka Gil, kung pwede nating emphasize, yung action natin kagad ngayon, pag nangyari kagad itong instant shift to 1899 Constitution, mararamdaman kagad ng taong pagbabago kasi ma-abolish yung COMELEC. Yan ang kinatatakutan natin kasi useless kung natuloy ang COMELEC uli lalo tayong mahihirapan. Pero ganun pa man tayo, timeless. Kahit na anong panahon, kahit na under any president, wag lang dictatorship ang... Kasi sa dictatorship walang constitution, by the way. Kaya under any administration, under any governance, pwede natin isulong, if need be, by that time, nagbi-build up ng ating mass supporters na magkaroon ng formal plebiscite or petition. At saka right now, pagpaling na dineclare ni President Duterte ngayong gabi ang kanyang allegiance. Okay, and then sinabi ng Military Armed Forces of the Philippines na, okay, we will enforce it now from here on, we are going to govern under the 1899 Constitution. Tanggal kagad yan si Duque. Magbagong takbo niyan. Maraming namamatay. Di ba? Ngayon takot na ang tao, mas takot sila sa gobyerno kesa sa virus. Hindi alam kung anong gagawin, baliktad nila ang data ang datos Kung example niyan si Governor Gwen Garcia. Which by the way, yung declaration ng National Emergency Law, expired na yan. Kaya si Duterte walang authority under the Constitution na pakialaman niya yung mga LGUs o mga barangay or the governors. Sa Department of Local Government provisions, lahat yan mga independent tsaka self-reliant yung mga yan at least insofar as the health welfare ng kanilang mga under their jurisdiction. Biro mo yung pagbabago kagad, alam ng tao, boom, tanggal kagad yung COMELEC. Pero tuloy ang eleksyon, Tuloy ang eleksyon, magpapatakbo Supreme Court with the cooperation of the Armed Forces of the Philippines. Yang si Duque, tanggal kagad yan. Magbabagong takbo ng tinatawag ng pandemic. Magiging magulo ngayon pa. Nakakaawa ang tao na ako nararamdaman ko kahit nasubukan ko rin yung lockdown until November last year, from January to November. Kaya yun na, parang hindi ka paniwala lahat yan.
niya kagad. Tama Ayun. sinasabi ni Dr. Posadas, na tanggal sila lahat, tanggal si Duque, tanggal ang pamilya, kaya nilabas ko na yung tabak na nagbabaga sa likod ng aking background para matanggal sila lahat. Pero maraming trabaho ang kailangan natin gawin. Kasi bago maniwala sa atin si Duterte na tayo ng karamihan nga sa Pilipino ay humihingi ng pagbabago sa pamamagitan ng paglipat sa 1899 Constitution, kailangan dumami tayo. Kaya kailangan marami tayong kwentuhan ng ating ginagawa. Kasi habang konti lang tayo, madali lang tayong deadmahin. Baliwala yan, hanggang internet lang yan, hanggang web lang yan. Kaya lang isipin natin na 60% ng Pilipino ay nakakapag-Facebook na ngayon dahil sa marami nang gumagamit ng smartphone sa Pilipinas. At yan mismo ay parang maabot na yan sa mga siguro hanggang a total of 36 to 40 million voters ang maaabot through this process of the social media. Kaya magsipag tayo at magpadala ng mga postings, mag-share, mag-ganon, para mas maraming tao na makaunawa sa ating gustong gawin. Yung katulad nga ng hinihingi ko rin cooperation kay Jingle, once nahanda na yung mga ibang dokumentong inahanda ko, magpapatulong ako sa kanya para i-translate ito sa Tagalog at saka sa salita niya sa Antique. Hindi ba, Jingle? Okay, I'll give the floor to Jingle. Go ahead. Yes, sir. Sir Gil, just want to suggest if you can make a general, centralized messaging, kaya ng group chat sa Messenger siguro, then lahat po ng mission and vision ng movement na to, naka-state doon, we can, then all members doon can help to spread the news para po mas madali, para iisa lang po ang content ng message na ipapasa po natin sa mga tao na pwede natin i-reach out, then isa lang po ang pagkakaintindi nila kasi mahirap po kasi kung kanya-kanya tayong explanation, then minsan kasi sa Facebook, alam naman natin may mga censorship, so if pwede po sana na nakacentralize tayo in one group chat, then we can keep spreading through messenger na lang po siguro, if possible po. Okay, so Marie, ikaw ang assign natin dyan. Ikaw ang gumawa ng group chat at member kami. Mag-member kami sa group chat mo. Yung shadow Congress group chat. Ganun. Sasali kami lahat. Di ba, Jingle? Ate Jing, wait. Yes, Carlo. Paki-invite din pala si Ginoong Al Santillan, iba pa mga kasama natin sa GM sa bubuin mong group chat sa ating sa Shadow Congress para mas marami tayo. I think Carlo can do that. You know more than me. Anyway, pag nagawa ko naman na siguro yon, importante nandun si Carlo. Siguro sa magbibis naman siguro mag-grow ang group, Carlo. With your help. Sige, itatry ko to. Yeah. Okay, so do we have any more sharing or questions? I think Mary Jane Vidal. Mary Jane, you want to talk again? Go ahead, Mary Jane Vidal. You are recognized. Yeah, you are recognized. You can unmute. You were trying to mention something kanina. Nagkasabay kayo na Jingle. You're from Region 12, right? Wala na siguro. Nawala na siya. Hindi na nag-unmute si Mary Jane. So any more questions like from Torifes Eduagin, from Nieva Alcantara, from Willie, and from Ismael Datumanong? Do you have any questions that you want to clarify in this phase of our discussions on the 1899 Constitution? Okay, Mr. Speaker. Okay, ikaw Carlo muna. Ano?
Go ahead. You want to talk, Dr. Posadas? Yes, in ending this session, I suggest that we already publish the resolution with the idea that the main point there is once this is this happens, right away the Department of Health Secretary will be changed, and everything will be changed accordingly to the to adjusting uh, for the um, for the sake of people suffering now, because it's urgent. and and also and Publish also the prospect of abolishing COMELEC right away. These 2 points will be so popular that in effect they will join the they will be on board our movement. Yeah. We will be publishing it in the by June 19, the birthday of Dr. Rizal. After we have made some stylistic adjustments, that's what I'm working on right now, and I will be Okay, comparing with you. And then after that is finalized, we will publish the resolution that we have approved last June 12. correct. Okay. Hello? Yes, go ahead. Yes, this is my first time to join this Zoom meeting. So I really don't know what's the main purpose of this meeting. It just happened, it was posted in a group and I just tried to be in. So may I know what's the main purpose and the aim of this group? We are advocating the return of the allegiance of the people of the Filipino people to the 1899 Constitution as a way to as a reset button to initiate major changes in political governance that are almost like on a revolutionary level, so that we can abolish the COMELEC, we can have a federal structure, we can abolish the Senate and have a unicameral assembly. Those So do this immediate group, changes immediately happens with this. yes, I'm one of you. Yes, I'm one of you, but I'm asking is, do we have licensed doctors, scientists to prove what we are claiming that they are just spreading lies and deceptions? And also the mandating of the vaccination is not really, is just inhuman and not in favor with I forgot the law, but it was I think World War II. I Yeah, just read exactly. that. So do we have those licensed doctors and licensed scientists who can prove that they are wrong, just like what they're doing in other countries? Now, we do not have that. In this group, our emphasis is not those medical issues that we are facing right now regarding the COVID pandemic, but the Yes. stance of our group, because we are concerned about constitutional rights and constitutional Yes. protections, we do not like any mandatory requirement for immunization. So we That's have good. enough legal expertise to demand that, and one of our legal experts here is Dr. Robert Posadas, and I can give the floor to him for him to answer that. And Okay, I for think, one thing, and go do ahead. you think there is possibility that we can include the defense? What is that defensor? He is a congressman, Mike Defensor, and Attorney Marcoleta. No. Senator Oh, Marcoleta, and also Attorney Gadon. I think there Yeah, are also we are one of open. us. If you can invite them to join us, make them interested, we are open to everybody. We are not excluding anybody. Okay, so We can invite everybody into our group, so you can invite them, talk about this group, and invite yes, sir. them. I don't know who is the head of the group, but if you don't mind, could you please send me the one leading this group and their position so that I can explain it to them? I am the one right now coordinating together with Dr. Posadas. We are the ones that are coordinating this group. And so we have our own handles, and that is right there. You can see it in our icons here.
And so you can Okay. communicate with us and tell us Okay. whom you want to invite. We are open to any group. We are not, some groups, they try to make circles to exclude others. Mhm. Our group, we will create a large circle to include all these smaller circles. We are inclusive. We do not care what your positions are initially. As long as you're open to civilized dialogue, you're welcome to Okay. join us. Yes. Okay. Thank you Yes. so much, and I'm so Yeah. grateful with this And group in because answer to that, you very know, important, Mr. Speaker, in answer to the uh-huh. lady's question and concerns, for one thing, first things first, the Department of Health will remain intact in the meantime, Oh, but we good. will change the Secretary of Health. And after Yes, changing the that's Secretary it. of Health, the management and governance will be done accordingly. We will have a what we call a governance by objective, in that we will form our own experts on science, um, law, and medicine, and other researchers to support our new governance by objective. And Okay. the approach and the results of the data-driven campaign of Secretary Duque will all be changed. Yes, that's Okay, it. so first things first, we will rest assured that we will change the Secretary of Health Okay. immediately before Good. even abolishing COMELEC, because that's what's happening now. Lives are being lost. Mm-hmm. That's true. Okay, thank you. So I'll just listen to you to all your conversations then. You're very welcome. You're very welcome. Anybody else who would like to make any comments or questions regarding issues that we raised here today about the 89 adoption of the promulgation of the 1899 Constitution as the organic law of the land, which has been so in 1899, and which was interrupted by the defeat of the Philippine military forces by the Americans. And so we would like to go back to that. We want to reset, because to us, it's very hypocritical to claim that we have been independent since June 12, 1898, and then we are not actually going back to the artifacts of governance that go with that Declaration of 1898 independence. And the dominant document that goes with that is the 1899 Philippine Constitution. So we want to correct that situation by going back and using the 1899 Philippine Constitution as the main organic law of the land. Okay. So are there any more suggestions? Ms. Nieva of Alcantara, and Willie, and who else is here? Ismael Datumanong. You have any questions that you would like to raise, or any points of view you'd like to share with us? Excuse me, sir. Can we have a written proof? What is the real purpose of this group? Yeah, so that we can present it. Yes, we can give you the link of yes. these groups. We will give it to you in a chat form. Yes, I think please. you are known as Filipina Favor. That is your Facebook handle. My real name. Yes. My birthday is July 4. That's why. We can give you the links that we have. Giancarlo, can you post the link of the Shadow Congress for everyone to see, and the message in the chat group, in the chat of this the chat of the Zoom meeting, so that Miss Filipina Favor can join it? Yes, please. Okay, yes, thank you. Just send it to my messenger. Thank you so much. Yeah, we will do that. Okay. Anybody else who would like to have questions or clarification? Because if not, in the next 5 minutes, we will be winding up, and we will again meet on Saturday, June 19th. Will be the next meeting. Go ahead, Giancarlo. You have a question? I will announce pala the July 24. It is now being posted on GM page, but there is no place yet, no?
I'll be announcing earlier sa grupo natin na July 24, there will be the World Freedom Rally Part 3. I would like to invite everyone who is with us here in this group chat to join us in this rally. July 24, it will be live streamed either on DC Maharlika or KDP. Okay, so just post it and everybody here would pay attention to that. But what I notice is that unless your posting is very recent, close to the event, people will forget about it. So right now, you tell us about July 24. Maybe in 1 week's time, you have forgotten that you have a July 24 meeting. Especially me and Dr. Posadas, who are seniors, we are close to an Alzheimer stage. You'll forget about it. So you better post it again close to July 24 so that we can be reminded. Yeah. Mr. Speaker, please speak for yourself. Okay, so excuse me, Dr. Posadas, I am sorry. So it's only me. Sabi ni Dr. Posadas, yung tumatanda lang yung kalabaw. Hindi siya kasali doon. Okay? Hindi ako kalabaw eh. Bakit mo, ma'am, sa Filipino favor? They ask me lang po. Ano pa? What are you saying? Willie B, you want to talk? Willie B? Names sa Facebook. Taga po sandali, nawawala po kayo. Sandali po. Sandali Name po sa sandali po. May kausap lang kasi ako yung anak ko eh. Nasa ibang bahay kasi You ako. can mute yourself. That's fine. Okay, go ahead, Giancarlo. You have another question? Ano yung yung name niya, name is Filipina Favor sa Facebook? Ano sabi mo? Name is Filipina Favor sa Facebook. Yeah, you just post it in this chat right now, our Shadow Congress link. The Shadow House of Representatives link so that they can join it. Wait lang ha. Wait lang, I would check that. Then, Guyan Viviano, have you heard enough and you understand the topics that we dealt with today? Mr. Gian, I do not understand much. Okay. You have any questions? I have a question po. What is we are even if we change the laws on the 1899 Constitution, the year 19 will still be intact, or we are going to change to 2021 or 2022, since we are going to change the laws or amend. Yeah. Or amend. The date is not material. We are just really identifying it. That's the only way that we can tag it, especially in our country where we have had so many constitutions, okay, as well as many people proposing changes to the constitution, and therefore they have their own drafts. Like, for instance, the group of Lito Monico Lorenzana, they have a centrist draft of the constitutional changes they would like to have. The group of the group commissioned by the president, the one that was headed by CJ Puno, they called their constitution the Katipunan, or the what they call this, the Bayanihan Constitution. So since we are in effect just like these groups, that we are calling for a return to a constitution, we identify it as the 1899 Philippine Constitution, because in fact it was a constitution that was promulgated in January 23, 1899 by Dictator Aguinaldo at that point. This constitution was drafted starting in September 1898 by the Philippine Congress. They worked on it for the months of October and November, about 2 months. They were choosing between the Spanish Cadiz Constitution and the French Constitution as models. And they finally came up with a draft that was signed
by the Congress and approved by the Congress in November of 1898, November 20, I think, around that time. And one of the signatories to that in that Congress is the grandfather, the direct grandfather of Dr. Robert Posadas, who is with us and who is leading this group, which is the 1899 movement. So we have this kind of background, and that is why we have this 1899 Constitution. Of course, when we adopt it, if we adopt it in 2021 this year, or we use it and make it legal or enforce in effect in 2022, we don't have to change the name to the 2022 Constitution. It will remain as the original 1899 Philippine Constitution, in the same way that the U.S. Constitution of 1776 remains as the 1776 Constitution. But since in the United States there had been no drafts or no proposals to change the Constitution in toto, but they were just introducing amendment, when you talk about the U.S. Constitution without identifying any year, it always refers to the original Constitution drafted in 1776 and ratified and approved by all the 13 colonies or the 13 states of the United States in 1789. So that is why we have this tag, 1899 Constitution, just to distinguish what Constitution we are talking about in terms of when we say we are having allegiance to a particular Constitution. That's why we use the term 1899 Philippine Constitution. Yeah. Wait lang, I'm just asking, no? What will be the plans now for the continuous changes to this constitution, aside from this? There's a lot of things to do, and I'm asking everybody to pitch in and research. There are many things. You can compose vignettes, you can compose PowerPoint decks, and you can have a network of your friends who can continue and whom you can communicate to, and organize groups, coffee shop groups in your own area to begin having a constitutional discussion group to talk about these things. Those are the things we can do so that we can spread the word around. It's not like we have nothing to do. We have a lot to do. There are about 65 million Filipinos we have to convince. We have to convince more than half of that to believe in what we are espousing and advocating. Maraming gagawin. I think sana, no, kung may magpatawag mo ng press conference, siguro yung mga nakakaalam lang nito, no? If you are familiar with the way the press operates in the Philippines, you won't get published unless you pay off people to publish you. That's why most of the things that we can only do is communicating through social media. We don't have the PR budgets that these people who would like to put their names in front of the consciousness of the Filipino people are paying these public relations officers. So any press conference is nothing unless you have a way to have a payola system, because our journalists are accustomed to that, receiving money for publications. Hopefully, ma-invite ko pa si Professor Butch. Ma-invite ko si Professor Butch Valdez. Nadadawin natin. Tell us about this. We are in contact, so you can do that. Yep. Dian, do you have some question pa? Yeah, you want to have a question? Go ahead. Yes. Si Guyan ata, may tanong pa. Go ahead. Wait. My question po. If we have budget po, do we have plan to broadcast our 1899 constitutions on some radio stations if we have budget? No, we cannot do that. We don't have resources to do that. We just have to assess the linkages we have
determine who are our friends among these people, and just give them the material, and it's up to them to publish them or ignore them. We cannot play the game of resource-based game of publicity, because we don't have those resources. We'd rather use the limited resources that we can have access to from our own pockets to pay for licenses like the Zoom license, to pay for rental of storage space and a Google Drive. We will all be able to make this group a virtual corporate organized entity where we can be connected to each other through these processes that we have, through virtual networks, as well as through cloud-based databases that we can access for purposes of documenting the presentations that we will make, and convincing people to join us in this crusade to go back to the 1899 Philippine Constitution. Wala tayong panglaban na pera na pang-sustento sa mga ginagastos ni Bongo. Si Bongo araw-araw halos minsan 3 newspaper nandun ang kanyang press release. Marami siyang pera kasi kasangga niya si Duque, kaibigan niya yon. Marami silang perang nagagawa ngayon sa proseso ng control down ng COVID sa Pilipinas. Nakita mo yung kanilang pinablish na 695 billion pesos na raw ang nagastos ng Philippine government dito sa COVID. So siguro imagine nyo na kung ilang bilyon ang napunta sa mga malalagkit na kamay sa ating pamahalaan. Kaya wala silang problema sa perang pambayad sa mga PR firms. Habang tayo, isang kahig, isang tuka yung ating process ng pag-suporta sa mga ginagawa natin. Yun nga masakit dyan, Sir Hill eh. Isang kahig, isang tuka nga tayo eh. Walang pa akong trabaho. Kasi ganyan talaga yung kalagayan natin. Ngayon, kung hindi natin kayang tustusan yan, sabi nga nila, di magdapan na tayo, pumunta lang tayo sa isang sulok at matulog. Kaya hindi bale, basta umpisa lang yan. Darating yung panahon na dadami tayo at saka lalakas tayo. Walang walang problema. Kung gusto natin madali, merong mga paraan, pero hindi natin gagawin yun sapagkat una-una kung kailangan ng pera, hindi natin dadaan sa pera ito na magbi-build up na lang ang ating momentum at saka ang ating support. Kaya kailangan tiyaga at ating panampalataya na ang ating ginagawa is para sa ating lahat. May mga kasama tayo, for instance, sa mga grupo ng mga mamamahayag na medyo may prinsipyo na minsan pagbibigyan tayo at ipapublish na tayo. Halimbawa, katulad ng mga kolumnista na katulad ni Dr. Nelson Celis, ang mga research na ginawa ko tungkol sa mga dayaan sa COMELEC ay pinablish po niya sa kanyang column sa Manila Times. So ang ating dapat gawin, arugain natin yung ating mga contact sa journalist groups at saka bigyan natin ng mga bagay na pwede nilang ilathala mula sa ating pagsasaliksik tungkol sa karumaldumal na mga korupsyon na nangyayari o kung ano-ano pang mga kalokohang ginagawa sa bayan natin. At the same time, habang dumadami tayo, nagkakaroon tayo ng mga kasama sa sinasabi kong mga artist, mga pintor at mga musikero at mga iba pang mga artistic presentations na later on ay pwede nating tapos na itong mga COVID pandemic, pwede nating gamitin para sa mga proseso ng pag-fundraising tulad ng mga konsyerto at mga ano pang mga bagay na ways for us to raise funds to support our movement. We can reach that stage, but right now we are at the stage of really
seemingly starting this at the very point where we are almost just crawling slowly before we could stand up and walk. And by that, after that, run and make progress significantly with speed once we have all of this logistical support in place. Excuse me. Yes, go ahead. Kakain lang po kasi kami, magla-lunch na, taalis yung ate ko. Pwede po bang i-add yun na lang po ako? You go ahead, because we're about to adjourn now. I think questions have run out already. So in 5 minutes, after I finish up all of this recording process and everything, mag-adjourn na po tayo. Unless there are any more questions, Dr. Posadas, you have the floor to bid goodbye to our participants today. Yes, thank you so much. Paki-add na lang po ako, sir, para what do you mean by that? Yung may connection, para yung maihingi ko po yung dapat hiningi. With the shadow government groups. Ay, Ma'am Filipina, please your name lang po. Apo. Kakain na po kasi kami. Okay, go Isuyo na ahead. lang po. I-add yun na lang po ako para makipag-connect na lang po ako personally sa Messenger. Thank you Okay, so much, sir. Go ahead. Thank you very much. Dr. Posadas, you have the floor now. Yeah, maraming salamat. At huwag tayong mag-aalala, huwag tayong manghihina sapagkat lalakas at lalakas tayo. Kasi umpisa lang naman tayo eh. Para lang tayong yung tinatawag nilang yung flicker, yung umpisa ng apoy na dapat kasi ang ating apoy o movement is is covered lahat. We are covered constitutionally, legally, politically, historically, covered tayo. Yes. Wala silang masasabi. It's like a continuation of the history of the Philippines na dapat matupad yung pinormulgate na 89 Constitution. Dahil napigilan lang yun ng foreign intervention. Pero actually, that is still existing and valid. As a matter of fact, yung Philippine Armed Forces natin, yung Katipunan Army noon, nag-pledge of allegiance dun sa Constitution na yun kasi pinormulgate ni President Aguinaldo eh. So therefore, lahat ng Armed Forces at saka ang extension ng Katipunan Army is actually merong oath of duty dyan sa Constitution na yan. Kaya ang hinihingi natin sa resolution natin ngayon, ang result is that we are petitioning President Duterte under oath of his duty sa Constitution na ipatupad yung pakinggan niya ang petition or reklamo or grievances ng tao. People's will tayo. We are the creators of the Constitution. Superior ang voice natin. Kaya hindi niya pwedeng ignorin yun. Kung i-ignorin niya, meron siyang dereliction of duty na hindi niya pinatutupad yung constitutional oath of office niya. Eh yung mga Katipunan Army at saka yung kanilang continuation ngayon sa Armed Forces of the Philippines, automatically nag-pledge na ng allegiance yan. Kasi it's only, isa lang naman Philippine Army yan eh, from Katipunan to the present. Kaya ang gagawin nila, sabihin nila President Duterte, Mr. President, are you going to ignore your duty to hear the people's voice? Sasabihin, kailangan sagutin ni Duterte yan, either yes or no. Kung sinabi niyang no, sasabihin niya, you're now violating your oath of office. Kami na mag-enforce. Yun lang ang gusto natin parating. Unti-unti, magbi-build up yan. Pati mga newspaper, mapipilitan silang mag-cover sa atin. Hayaan mo lang muna magkaroon ng isang point na whether Duterte recognizes it or not, or whether he's going to do something about it. Yun lang naman ang magiging trigger point eh. Pero ngayon, I think dead ma siya dahil parang binabaliwala niya. Hindi niya naiintindihan. As a matter of fact, hindi niya naiintindihan ng Constitution ngayon eh. Yung dineclare niyang national emergency law, expired na yun. Duty niya na mag-report sa Congress after cumulatively 6 months na humingi ng extension sa Congress. Parang martial law yan. Wala, hindi niya pinipresent sa Congress eh. Ngayon, 6 months lang cumulatively effective ang national emergency law.
Ngayon, isang taon at mahigit na, di ba? So wala na siyang authority na pakialaman yung mga LGUs at mga barangays. Kaya yan si Gwen Garcia, hindi niya nila mauutusan yan. May sarili ng jurisdiction yan na sa pamamalakad ng kanyang pandemic plan. Very effective, and yet ayaw nilang pakinggan. Decided na sila sa kanilang ginagawa na wala nang pagbabago, mamatay man kayo o hindi, wala kaming pakialam, basta susundan namin yung aming gusto. Wala nang compassion. Yun ang dapat malaman ng tao, na the moment na magkaroon tayo ng parliamentary federal constitution, tanggal yan si Duque. Magkakaroon tayo ng bagong pamaraan ng governance by objective insofar as the pandemic plan is concerned. Hindi tayo susunod basta-basta sa ibang tao. Pag meron tayo magkakaroon tayo ng mga expertise, nagagamit tayo ng governance by objective. Kasi yan ang urgent ngayon eh. Kasi nakasalalay ang buhay ng tao dyan. Merong namamatay, marami pang mamamatay. Di ba? Di ba? Wala nang compassion sila. Basta yung gusto lang nilang ang nangyayari, wala silang input, wala silang pinakikinggan. Wala na silang compassion sa tao. Yan ang malaking issue ngayon na dapat talagang baguhin yan si Duque. Sabihin mo yan sa tao, tatanggalin si Duque at saka ma-abolish ang COMELEC. Yun na lang, pag napunta sa kanilang message na yun, ito lang ang the only way na mangyayari kagad yun. Doon sa ibang grupo, hindi mangyayari kagad yun. Kasi magkakaroon pa sila ng transition, magmi-meeting pa, makikiusap pa sila, magmi-meeting pa rito, ganitong ganon. Papasukin ng NPA yan, mas lalong magiging magulo. Papasukin ng mga opposition yan para magkagulo, para lang wag matuloy yung eleksyon o kaya matanggal si Duterte. Wala nang eleksyon. Kasi ganun ang gusto nila mangyari, civil war. Yun, sa 1899 Constitution, hindi mangyayari yun. Kasi meron law and order kagad, merong enforcement kagad ng under the rule of law at saka due process. Okay, so we have now to end our session. It was a good exchange and discussion. We will be having the next session same time, 8 to 12. We have allocated that, but we don't have to really use up all the 4 hours. So I will see you again on June 19th, the birthday of our national hero, Dr. Jose Rizal. I'll be sending the invites the day before that so that everybody, even those with Alzheimer, can remember. Thank you very much, and have a good lunch. Bye. Okay, bye-bye. Bye. Ay, ano ako?